mga loves! Today is another video. Welcome to our channel, Love Clanic Labano, ang vlogger na may mga pusa. This video mga loves, ito yata yung last na vlog or last na prank ko dito sa aking mga pusa dito sa bahay o sa kwartong ito. Kasi nga po ay lilipat na kami ulit ng panibagong area. I mean same block but panibagong building, panibagong room na naman. So today is titingnan natin kung ano ang reaction nila kapag ako ay may balot sa ulo. Like itong nakabalot sa plastic. Anong magiging reaction kaya nila? Is matatanggalin ba nila or what? O kagaya nito ni Sophie, super curious na. So let's watch ang mga reaction ng aking tatlong babies. Well, nagawan ko na kasi sila ng ibang prank mga loves. Yung kunyari is umiiyak ako and the reaction is very touching. And malalaman mo nga mga pusa na super close sa'yo or meron din silang concern sa'yo kahit hindi sila nagsasalita. So dito nga po malalaman natin kung ano pa rin ang reaction nila dito sa panibago ko na naman kaprankangan. Kasi wala naman akong maibang maprank kundi ang aking mga pusa lang. Yung iba ko nga po palang prank is mapapanood nyo sa mga past video ko or sa TikTok, sa Facebook page or sa Instagram. Please do follow me on that social media. Thank you so much. Continue watching. Dito nga mga loves is pilit na tinatanggal ni Sophie yung plastic na nasa ulo ko. Kinakagat niya na or ini-scratch niya na talaga yung aking ulo para tanggalin yung aking plastic. And finally natanggal niya na nga yung plastic at dumating na ang aking another cat. And of course another prank or continue pranking sa aking ibang mga kutik. Paalala po sa mga magulang at sa mga bata, huwag niyo po itong gagawin na wala kayong guidance at baka hindi kayo makahinga. This is for entertainment lamang at panandalian lamang. Saglit na prank lang sa aking mga alaga. At ayan na nga po, lumapit na ang aking si Cloudy at si Mocha at curious na curious talaga sila na baka ang kanilang mami ay hindi makahinga. Baka sila ay mawala ng magbibigay ng pagkain, lagot na. Kaya ayan po, pinipilit na rin ni Cloudy na tanggalin yung aking plastic sa ulo. While si Mocha is hindi naman gagawin, aalis na lang para hindi madamay. Mocha? Mocha? Mga loves, nakita na yung camera ni Sophie. Matalino talaga to si Sophie at kanya ngang tinumba na yung camera. Well, ang aking mga ito ay nanonood lang ng ginagawa ng kanilang mommy. So far, ayan na po ang ating prank. Dito naman tayo mga loves na naghahanap nga kami ng ibang building, ibang plot at ito yung amin nakita. Dito nga mga loves, ipakikita ko sa inyo ang kasalukuyan kong pinapagawa na partition. Ayan. So, bali yung sala ang ginawan ko ng partition kasi may isang kwarto lang. And bali 1, 2, 3 pinto ang nagawa. Ito yung unang pinto.
Dito sa abroad sa Kuwait, kung gusto mo makatipid ay kukuha ka o magre-rent ka ng maliit na room o partition na tinatawag nila. So ayan, approximately 50, 55, 60 ang mga price ng mga ganyang kaliliit. Pag kasi nag-live out ka dito, lalo na yung mga dating sa accommodation is gusto mo ng privacy, is kukuha ka talaga isang room o isang partition na ikaw lang ang solo ang titira. Sa accommodation nga pala mga loves, kung sinong hindi nakakaalam, ay 2 tao sa isang room o minsan 3, depende sa company na mapupuntahan nyo. So bali naman ito sa bintana side, ito yung medyo malaki sa among the 3 room sa sala. Ayan yung sakop niya ang buong bintana, and also mas iba yung price dito sa may bintana. Pumunta na naman tayo sa kusina. Ito yung kusina namin. Ayan, medyo makalat pa yan. Andiyan pa yung mga pinagkalatan nung unang nakatira. And ito na yung kwartong malaki. And yung bathroom dyan. So, ito yung kwartong malaki. Ayan. So, naghakot na nga ako ng ilang gamit o ilang mga abubot. So, balik tayo dun sa dati nating building, dati nating tinitirahan. Ito na yung hitsura niya. Pakikita ko sa inyo kung ano na ang mga hitsura ng aking mga ginagawa. Loves, yung nung inalis ko na yung mga drawers, ito na lang yung mga natitira kong, tsaka yung bed, yun na lang yung natitira. Ito transfer ko. I have 2 days na lang para ma-transfer to. Maayos yung isa kong lilipatan. I hope na makaya natin. Good afternoon mga loves. Ayan, so today is time to move out. Ayan, so solo ako. Ang hirap maglipat ng solo. Ayan, dami kong pinapaklas, mga gamit dyan. Ayan, ayan, dami kong kailangan. Tinanggal ko na pala yung mga laman dyan sa drawers. Ayan, ayan, hindi ko pa naaayos sa baba. So, ayan mga loves, dito sa Kuwait. Okay, pag flat holder ka, kailangan mong maglipat, alisin yung mga gamit. Ayan, so, ayan ang sitwasyon ko ngayon. Medyo stressing. Kailangan kong ilipat lahat ng gamit ko ng alone, pero meron naman akong mga plot mga kasama ko dati dito sa bahay na toys. Buti na lang may mga boys, kabayan tayo, na pwede tumulong sa akin sa paghakot. And ayan, na-empty ko na nga pala to. Ito yung may partition to, ginawa namin partition. Dalaw, kasi nga dito yung mga boys, kapatid ko. Since nasa ibang lugar na sila, like sa New Zealand na, kaya hindi ko na kaya mag-isa. I mean, hindi ko na kaya mag-stay ng gantong kalaking flats. Mahirap na maghanap ng ng renter. So ayan. So ayan mga loves, ang buhay natin bilang OFW o naming mga OFW na walang permanenteng lugar, kailangan mong lumipat kung saan kang convenient, at kung may mga situation kailangan harapin o pagbabago. So lahat mararanasan mo bilang isang independent OFW, lalo na talaga kung ikaw ay walang kasama o nag-abroad ka na mag-isa. Ayan, so thanks God na lang dahil sinasamahan ako lagi ni God na maging strong at harapin lahat ng mga kailangang harapin bilang isang
solo independent OFW sa Kuwait. Hanggang sa muli mga loves. Salamat sa panonood. Kita-kita muli tayo sa next vlog ng journey dito bilang isang solo OFW. Please follow me on my social media, TikTok, Facebook, and Instagram. See you soon mga love. Next video. Bye-bye. God bless.